Okay, so ayan na guys yan na guys, so nakabit na natin yung ano hindi ko pa kinabit yung air filter, pang last na talaga, pang final na yun. Mahalaga, nakabit na natin yung wiring system. Ayan, okay na. So safe na yung mga wire natin, nakabit na natin lahat. So okay na rin dito, may kuryente na rin yan, tsaka yun dito okay na rin. Yung ni-repair natin, ayan o, sinulda ko yan dahil pigado. Okay, so check natin yung kanyang ano, yung dito. Ayan, okay na rin dito guys. Ayan o. So temporarily yung gasket lang nilagay natin para steady na siya dyan. Tapos nilagyan natin ng ganito harness. Yan. So okay na, set up na yan. At least wala tayong tindihin. Okay, so ikakabit na natin ito lahat, tapos test na natin kung ano mangyayari. Sige.